Hola! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat. Well, naririnig nyo ang huni ng mga ibon at ang mga hiyawan ng mga kabataan na naglalaro ng football. Well, on the other side of this rainforest ay playground. At syempre, pinapakita ko sa inyo kung saan ako naglalakad. At syempre, ang topic natin ngayon ay ang virtue of honesty. At syempre, gusto kong malaman nyo na I'm in my weight loss program. Lakad-lakad tayo doon, dito, para at least matunaw ang mga taba. Pero, syempre, kagaya nyo rin, gusto ko rin syempre sumeksi, 'di ba? Ayan, pinapakita ko yan na kahit maputik, lakad pa rin, 'di ba? Pero may mga ibang tao na budol, nagmamadaling manloko. Sana hindi kayo ganon. Thank you.